This is me, the one and the only DJ Rocketera. At hindi po kayo namamaliktenga ngayong afternoon na itechiwa dahil napapakinggan ninyo ako, nakakasama ninyo ako. At kapag Sabado, meron tayong kasamang posible tayong mapalitan, pero sana hindi niya galingan para di tayo mapalitan. Oo, ngayong Saturday, syempre, automatic naman na nag-feature tayo ng estudyante mula sa iba't ibang university para maging isang student radio jock. And today we have here DJ LANX with an X. Hello po mga kabisyo. Hoy, LANX with an X. Meron ka bang X? Meron. Tatlo. Ha? Hindi naman madami, tatlo lang. Tatlo lang? Para sa akin kasi marami na yun eh. Wow! Nakailang ano ba, DJ Rocky? Mga 1.5. Kalahating tao siya? Oo, manananggal yung isa. De, charot lang with Darot. But anyway, you are from what university? Representing University of Makati. Oh, UMAC. Yes. Balita ko, ang mga nag-aaral daw sa UMAC talagang matatalino, tsaka kailangan pumasa ka daw ng entrance examination. Tama ba? Yes. Opo, actually ako, taga-Tagig. Wait lang sandali lang. Okay. Bakit ako pinupo? Gusto ko bastusin mo ko, LANX with an X. Noted. Noted. Bastusin mo ko. Ayoko nang nire-respeto ako na pinupuin opo ako pag ganitong Sabado. Nararamdaman ko yung edad ko pag ganun. Copy. Sige, go. So, tawag mo dito. Ano kayo ulit yung tanong? Nakalimutan ko tuloy. Ay, alata din ditong matandaan. Charot, Darot. Ang tanong ko is, balita ko, matatalino daw yung nakakapasok sa UMAC. So, dapat nakakapasa ng entrance exam. How true is that? Tama, totoo yun. Actually ako, taga-Tagig ako. Tapos, nag-try lang ako sa University of Makati. Pagkatapos, pag taga-Tagig kasi, pag di ka taga-Makati, kailangan mong mag-test. I mean, everyone naman. Pero mas maigpit sa mga taga-Tagig. Kasi parang sa time ko nung 200 lang kaming from outside Makati ang nakapasa. So, kailangan mo talagang pumasa bago ka pumasok sa UMAC. Para ka rin dadaan talaga sa butas ng karayo. And fun fact, DJ Rocky, before pa magkaroon ng K-12 sa buong Pilipinas, meron na sa UMAC. So, inabot ako. Yes. Talaga? Yes. OMG. Una pa sila sa first. Una pa sa first. Yes. So, 000. Ganun yung level. So, naabutan ako ng K-12. Kahit hindi naman dapat. Okay. Anong kursong kinuha mo? Broadcast production. Yes. So, kumusta naman ang pagiging broadcast production student? Masaya siya kasi sabi ko nung bata ako, hindi ako mag-aaral ng college kung hindi broadcasting or communication. Anong napepeg mo sa sarili mo maging katulad ni Noli De Castro, Tulfo? DJ talaga, to be honest. Gusto ko talagang maging DJ bata pa lang. Kinabahan ako, baka palitan talaga ako. Talagang DJ, sa puso ko na yung pagdi-DJ bata pa lang. Masa station o high-end station? Mga ganito. Masa station, tama ka ng pinipili kasi nandito ang pera, sabi nila. Pautang ako dyan. Doon tayo sa mga legend na, yung sina Nicole Ayala and Chris Chopper. Pag mga ganitong Rocketera levels pa lang, wala pa. Anyway, marami pa kaming pag-uusapan ni DJ LANX with an X. Maya-maya lamang po, kumapit kay lang, so wag kang aalis dyan. Kapiling pa rin si DJ Rocky. And DJ LANX with an X. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kinapa bang i-memorize yan? Basic. That song was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!